Wala pa. Ay, wala. Wala yan. Zoom na. Muna siya view sa Pantawan Restaurant located at Galao, Sami City. Nami karon re ang mga tumboy nga tambay na adri karon sa Pantawan Restaurant. No? Okay. Kuya ba ang mga tao na yan, Henry? Atos lang pizza 18 nag-abre. Okay. Kamu guys, pwede po naman Henry, nindot kayo ang ambience o ang fresh air. Okay kayo. Health flag. Bisa kung saan rin na ada rin. Native. Sika namin. Si Claro po yung nilibutan. Naghiwi. Hi! Amo na gana niya. Ikaw siguro na may gabi. Muna na kung ginagawa sa pangkaya. Ito taon na